sa beautiful sunrise. Ganda, ganda yung ano, sikat ng araw. Zoom natin. You know, maganda yung sikat ng araw. Beautiful sunrise. Ayos talaga. Beautiful sunrise. Times 1, times 2 zoom. Times 2 zoom yan. Times 2 zoom, times 3. Hanggang 3.1 lang. Normal. Beautiful sunrise. Ayos yung maganda yung beautiful sunrise. Dito tayo sa Guan. Sa mahangin na madamo, no? Madamo. Maganda yung sikat ng araw. Maganda yung sikat ng araw. Mga damo yan siya. Beautiful sunrise.